Malaking tulong para sa mga taga-barangay Alinsog at Barangay Buhatan, Santo Domingo, Albay ang Coastal Road Project ng Department of Public Works and Highways Bicol at Ako Bicol Party List sa kanilang bayan. Ayon kay punong Barangay Luz Viminda Valderrama ng Barangay Alinsog, nagdulot ng magagandang pagbabago sa kanilang lugar ang naturang proyekto lalo na sa kabuhayan, edukasyon at pag-access sa mga health services. Malaking tulong din ng proyekto sa mga daluyong at pagkakaroon ng mas mapayapa at maayos na komunidad. 95 ako. Dahil ko muna 100%, taong-going construction pa kami. Pag iyan natapos ang construction na iyan ang maging 100%. Yeah? Basta, masasabi ko, dako lang tabang inisamuya sa lugar ni sa residentes ko in terms of disaster, in terms of livelihood, in terms of education, in terms of health, in terms of peace and order situation. Sa kapos na po. Ayon naman kay punong Barangay Nonoy Serrano ng Barangay Buhatan, napakalaki ang epekto ng proyekto sa kanilang lugar, lalo na sa pagunlad ng kanilang komunidad. Aniya, ang proyekto ay magiging daan sa mas lalong paglago ng kanilang lugar. Malaki raw kasi ang potensyal ng kanilang barangay na maging ecotourism destination. Kasi dinedevelop ito tourist spot destination ng ating probinsya. Nadaanan lang kami. Kasi hindi naman pwede silang lumampas dito sa Barangay Buhatan, Barangay Alinsog, napapunta silang Rapu-Rapu. Sigurado po, dadaan po sila dito. Kaya malaking pasalamat namin na mayroong mga project. Samantala, binigyang diin ni punong Barangay Valderrama na walang pag-aaring resort si dating Ako Bicol Party List Congressman Christopher Co sa kanilang lugar. Taliwas sa mga ibinabatong paratang ni Tabaco City Mayor Crizel Lagman. Walang established na properties o ano paman ang mga po dito sa Barangay Alinsog ko. Iyo, kundi yan na mga haka-haka na pigsabing igwa, pwede mambaga, mag-research. O kung arin po na opisina na pwedeng dudumanon na maka-justify na talagang kung igwa dyan na property. Hangad naman ng dalawang opisyal na magtuloy-tuloy na ang pag-unlad ng kanilang lugar sa tulong ng Coastal Road Project na ito. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.